Basta para sa akin, maganda ang iniraise na issue ni Madam Governor by Mangudadato. So ngayon, titingnan at alamin naman natin kung ano nga ba ang naging tugon o magiging aksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa issue at mungkahi ni Governor Mangudadato. Ito yung anak niya yata yung nasa Sultan Kudarat eh. Hindi ko alam kung governor din yun. We have to study it really well kasi ayusin mo yung flood control dito, sisirain naman yan dito sa baba. So lalagay mo, sisirain naman yan dito sa baba. So we have to study really the river. The problem also that I saw, marupok yung ating flood control ng mga dike. Yung iba substandard, yung nakita ko sa ibang lugar, substandard talaga. Hindi na isang one layer of hollow block lang ata ang linagay doon. So hindi talaga obra. So that's kung gagawin, pag aayusin natin, make sure that it's up to standard. Yung mga long-term na remedies, ang tinanong ko ang Pag-asa, they are anticipating may 4 pa na bagyo until the end of the year. So we have to deal with that already. Paghandaan na natin. Let us already do that.